ikaw the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. 5 hijacker patay sa pakikipagbarilan sa mga pulis ng Benguet. Pagkakakilanlan ng mga suspect, biniberipika na. ₱250,000 halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska sa umano'y tulak ng ilegal na droga sa Baguio City. Restricted travel policy patuloy na ipinapatupad sa Kalinga. Sino mang mag-uutos o mangungonsinte sa magmamaneho ng walang lisensya o minor de edad, mapaparusahan. Talakayan sa trademark law, hatid sa ikaw at ang batas. Mga taga-Tarlac, nag-alay ng misa bilang pasasalamat at pag-alala kay Pinoy. At kakaibang disenyo ng bagong simbahan sa Santa Cruz, Ilocos Sur, agaw pansin. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Huli sa magkakahiwalay na operasyon ang 3 umano'y tulak ng ilegal na droga sa Baguio City at Kalinga. Aabot sa ₱250,000 ang halaga ng hinihinalang shabu na nakuha mula sa isang suspect. Magbabalita si Charles Limon. Ang tahimik at payapa sanang pagkikipagkita ng lalaking ito kahapon sa Burnham Park ay kabaliktaran ang nangyari. Nasa kote kasi siya ng mga operatiba ng Regional Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office Cordillera. Binenta lang naman kasi nito ang bulto-bultong shabu na may bigat na halos 1 kilo sa pusher buyer kung saan ₱500,000 ang halaga. Nakilala ang suspect na si Joey Mar Pislaan Gando, isa sa mga high-value target ng pulisya sa illegal na droga. Maliban sa nasabing kontrabando, nakuha pa mula kay Gando ang halos ₱2,000 na budol money at mga personal na gamit nito. Huli din sa ikinasang bypass operation ang menor de edad na lalaking ito sa Campo Filipino. Ibinenta kasi nito ang isang pakete na naglalaman ng hinihinalang dahon ng marijuana na may bigat na 10 gramo at nagkakahalaga ng ₱1,200. Nang kapkapan, tumambad ang isang pakete pa na naglalaman ng hinihinalang marijuana na may bigat na 3 gramo at nagkakahalaga ng ₱375. Sa Kalinga, aabot sa 8 pakete ng hinihinalang shabu ang nakuha mula sa lalaking ito. Huli siya sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad. Ayon sa pulisya, high-value target ang nasabing suspect dahil sa pagbebenta nito ng illegal na droga sa Tabuk City, Kalinga. Lahat sila ay mahaharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, bagamat nasa Modified General Community Quarantine na ang lalawigan ng Kalinga, patuloy na hinihigpitan ang pagbiyahe. Yan at iba pang balita, hatid ni Myra Wallis. Pinasalamatan ni Kalinga Governor Ferdinand Tuban ang mga residente dahil sa patuloy na kooperasyon para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Anya, patuloy nilang poprotektahan ang lalawigan at mananatili ang restricted travel policy. Nasa Modified General Community Quarantine ang lalawigan mula bukas hanggang sa katapusan ng Hulyo. Kailangan pa rin kumuha ng mga travel document kung mananatili sa labas o sa loob ng Kalinga ang mga dayo sa loob ng mahigit 72 oras.
Paalala rin ang patuloy na pagsunod sa minimum health and safety protocols. Nasa 66 ang aktibong kaso ngayon ng COVID-19 sa Kalinga. Base sa report ng Provincial Health Office, ang bayan ng Lubwagan ay kabilang sa high-risk epidemic level. Ang Rizal at Tabuk City ay kabilang sa low-risk epidemic level. Habang ang Balbalan, Pasil, Pinukpok, Tanudan at Tinglayan ay nasa minimal risk level para sa buwan ng Hunyo. Labis naman ang tuwa ng nurse na si Love Rain Panganiban mula Nalbuan, Likuan, Baay, Abra matapos niyang tulungan ang na-stroke na pasyente galing Saudi Arabia. Ang nasabing pasyente ay tubong Negros Occidental at kabilang sa 300 repatriated overseas Filipino workers na meron ng exit visa. 10 oras binantayan at inalagaan ni Panganiban ang pasyente sa loob ng eroplano. 2 taong nagtrabaho si Panganiban sa government hospital sa Saudi Arabia. Naisipan nitong umuwi na ng Pilipinas dahil mas gusto niyang pagsilbihan ang mga kababayan. Personal namang binisita ni na Congressman Eric Yap at Governor Melchor Diclas ang mga magsasaka sa Kapangan, Benguet. Nabigyan ng mga magsasaka ng tig 5,000 pisong ayuda. Nangako ang mambabatas na tuloy-tuloy ang ganitong pagtulong sa mga residente. Mas mapapabilis na ang pagresponde ng Besao District Hospital dahil sa bagong ambulansya na kaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Mountain Province. Donasyon ito ng Pitmaster Foundation. Myra Walis para sa Luzon Headlines. Nag-alay naman ng misa ang pamahalang panlalawigan ng Tarlac para sa yumaong si dating Pangulong Noynoy Aquino. Ang buong detalye sa report ni Christian Zamora. Sa isang misa inalala at pinasalamatan ng mga taga-Tarlac si dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino. Pinoy is a man who is on a mission. From the father's letter to him, asking him to take care of his siblings. Di ba nakaka-antig yung letter niya? Mababasa mo yon. That's why kung minsan tinatanong ako, di ba kilala mo si Pinoy? Oo, kako. Nagbigay ng huling pagpupugay kay Pinoy ang mga dating miyembro ng kabinete ng Administrasyong Aquino. Ng kanyang sasakyan. So ganun po ang ating mahal na Pangulo. Pag dumating na po dyan, napakaswerte ko po, nakikita ko siya na masayang masaya siya. Pero may mga panahon din na malungkot siya na nakita ko. Pinagmamalaki at ibinigay ang kanyang lahat para sa ating bayan. Kaya't nung marinig ko ang malungkot na balita, agad akong lumipad galing Mindanao upang humabol kahit man lang doon sa huling gabi ng ating Pangulo sa Ateneo at umabot naman ako. Pinasalamatan ni Tarlac Governor Susan Yap ang pamilya Aquino sa naging serbisyo at pagmamahal ni Pinoy sa bansa. Kaya naman malaki rin ang aming pasasalamat sa kanyang pamilya sa pag-uwi at sa pagkakataon na huling pamamaalam para sa kanyang mga kababayang Tarlacenyo. Hindi pa karaniwan ang paglalakbay ni Noynoy sa ating mundo. Naranasan niyang buo ang isang buhay na kaugnay ang kaysaysayan ng ating probinsya at ng bansa. Si dating Senador Bam Aquino at malapit na pinsan din ng dating Pangulo, inalala ang karera ni Pinoy simula noong kongresista ito hanggang sa kanyang pagka-Pangulo. Alam ko po yung mga lingkod bayan ng Tarlac mula po kay Governor all the way down po sa mga kapitan. Alam ko po yan ang paniniwala rin po natin na yung taong bayan ang siyang nangingibabaw sa atin. Sila yung mga boss natin. At si Pinoy po, sa kanyang buong panunungkulan, mula po sa pagiging kongresista hanggang sa pagkapangulo, yun po ang kanyang paniniwala, gayon po ang kanyang tiwala sa taong bayan natin. Bukod sa mga dating miyembro ng kabinete at mga malalapit na kaibigan, dumalo rin sa misa ang 2 anak ni Chris Aquino na sina